rin eh. Magkano po ang suit niyo? Kot lang ma'am, 3.5 po. Fabulous, oh. Next station, Araneta Center, Cubao. Ang susunod na istasyon ay Araneta Center, Cubao. Yung ending, mga pinagbibili, mga... Stay motivated. Ano, paano? Ano? Stay motivated in life, guys. Alam mo yung feeling na gusto mo, pero... Diri, no? Kadiri. Hindi ko alam. Ang napakatan yung ribbons. First meal of the day. Dinner shin. Ay, video ba? Taga. Oo, tapos yun nga yung sinasabi sa